Magandang tanghali kakabsat. Kain na po tayo. Oh, kilos George. Kilos pa nagigupti sa bawang kakabsat. Oh, kilos George. Kilos pa nagigupti sa bawang kakabsat. Yan, okay na to kakabsat. Half cook. Kasi yung init pa nung palayok, yung sabaw, maluluto pa yan. Tatakpan pa natin mga 3 minutes or 2 minutes. So, hanguin na natin at pwede na tayong kumain. Magandang tanghali po sa inyo lahat kakabsat. Yan, hanguin na natin. Lagay na natin sa lamesa. Oh! Gimas in George. Tunay.
Manamis-namis to kakabsat. Fresh na fresh eh. Ayan, magandang tanghali po sa inyong lahat kakabsat. Kain na po tayo. Nagigup tayo muna natin sa bago kakabsat. Oh. Tapos adati inihaw tayo nga tilapia. Hindi ka nag-request iti no ginabrawak ka no damat kumamit ka no ti tilapia nga inihaw or bangus. So yan. Request granted kakabsat. Magandang tanghali kakabsat. Kain na po tayo. Nag-i-messengered. Pero bago tayo kumain kakabsat, magdasal muna tayo. Lord, maraming salamat. At napakasarap na naman ang iyong binigay na ulam ngayong tanghali. Maraming salamat po Panginoon. Gabayan niyo po kami always at patawarin niyo po kami sa aming mga kasalanan. At huwag niyo pong pababayaan ang ating mga OFW na nagtatrabaho sa ibang bansa. Bigyan niyo po sila always ng lakas para makapagtrabaho para sa kanilang pamilya. And again, maraming salamat po Panginoon at ako'y nagsasabi ng Amen. Oh, Gilles and George. Nagigup tayo manti sa bago kakabsat. Oh, nain. Heaven talaga kakabsat. Naggimasin sumamit. Mangan tayo. Nagbanglo pa dato yun na po yun eh. Gimasin. Ang sarap nung sabaw niya kakabsat. Talagang malalasan mo yung bagong pitas. Bagong harvest. Piktak tayo ng sili. Para masarap ang mangan. Po na yun. Kain po tayo kakabsat. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Nagulam tayo ng bulaklak ng kalabasa, dinengdeng, or inabraw. Parehas din yan kakabsat. Cheers kakabsat. Bulaklak ng kalabasa. Grabe. Inihaw na tilapia. Pati yung tilapia kakabsat. Fresh pa yan. Buhay na buhay yung binili ko. Yung 2 piraso, 80 pesos. Oo nga yun. Gimasin George. Yan, shoutout kay Evelyn Jacamili ng Malaysia. Kain po tayo. Yan, mag-ingat po kayo dyan sa Malaysia. Shoutout po dyan sa Malaysia. Ingat po kayo. Grabe. Hindi masin mayang. Masarap din kakabsat yung kwan. Inihaw na hito. Sahog dito sa mga inabraw dinengdeng. Yung iba ayaw nila. Yung hito ang sahog. Mas gusto nila yung tilapia, bangus. Pero sa akin kahit ano, gusto ko. Grabe. Oo na yan. Pati itong tilapia kakabsat, manamis-namis. Iba talaga pagka yung fresh na kinakain. Nagimas.
Itong isang tilapia kakabsat kay tatay. Kaso wala siya, nasa bundok. Siguro mamaya-maya darating na yun. Sabay sana kaming kumain pero mauna ka nang kumain at pupunta ako ng bundok, sabi niya. Sana kasama natin na i-video. Nabusog na ako kabsat, sa gulay pa lang. Itong natira kong tilapia, siguro may meriendahin ko mamaya. Okay na ako. Tapos itong isa kay tatay. Grabe. Sabaw na lang natira. Lord, maraming salamat. At nabusog na naman po ako sa inyong binigay na blessings na napakasarap, Panginoon ko. Maraming salamat po. At always nyo po kaming gabayan. At lagi kong inuulit, Lord, na gabayan nyo rin ang ating mga OFW na nagtatrabaho sa labas ng ating bansa. Bigyan nyo po sila ng magandang pangangatawan at lakas para makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. Soon, makakauwi na rin sila at makakapiling na nila ang kanilang pamilya, and then they will live happily ever after. Maraming salamat, Panginoon, at ako'y nagsasabi ng Amen.